Okay. Here we go sa go. Kaya kada sa picture kita na sila. Ayan. Wapa sa niyang delay sa Hoy, kumusta di? Basta di sa nangali. Ay, Ato na part. alauna. Ato na part din dito kat akong bet. Ay, asa tong black? Oh. Ay, wala. Asa Ako ato? gihatag sa yahan. Atong naga-brown. Giate, di man ko nung bata. Ed ayos mo to, Gosh. brown. Shuf. Taga pa doon. Kapag gamay. Hoy, Gamay siya glawas. need siya ka naganing ganahan siya pero kini. Kini. Kasi nga ihatag na imong friends ako ah. Ayan, thank you so much Drew Barrymore. Ayan, nandito siya. Si Amazon Liza, the pinaka-sexy, pinaka-puti. Si Dodong Choco, Kaya guys. si Langga, si Kuya Levi. Kapag gamay talaga. Asa to si Papa? Babantay sa nagway. I do not know where si Papa. Nagbabag na ni Der. Ayan, ang daming tao na dumating there sa cottage. Ayan. And then may nagka-karaoke. Sana hindi ako makaka-copyright nito. Si Ate B. Karang ko research mo may magsugod na ako chapter 1. Ayan. Pero ang research ay nung mas sige na ka-research yung mga related. Yung yung may-ari yan. Copy-paste na ang ifungan. Si Sir Juven. Ayan, kapatid ko yan. Ayan. Galbot tayo. Usa-usaon na galbot ka na para. Tapos nandyan yung wife niya. 150 naman ka words ang imakilibot nimo. Dili man. Unlimited lagi ta ako. Alif ka na dahil. Swan para ka. Ayan, ito yung handa namin. Pwede ko sa usa ka paragraph lang may naon words. Salad dress. We have the salad here. The pansit. Pagritan. Shufo. And then, don't kill the riris. Oh. So kaya ko dapat mo. Ayan. Lang ko sa Karon ka nang kuan ba nga wala na yung plastic. Okay, ito na. Ayan, nandyan na yung cake, yung mga handa namin. Nandyan na kami nakapwesto doon sa Modesto Mountain Nature Resort. At ngayon, atin ang masisilayan ang kanilang pool. Ayan, ang daming naliligo ng mga bata. O, ayan, tingnan nyo. Okay, sisilipin muna natin. Here we go. Ayan. Yung iba is kararating lang. Tapos ito, kanina lang po sila. Ayan o, diba may mga bata. Ayan, kapitbahay namin yan. Ayan. Hindi masyadong ganun kalapit yung bahay namin. Diba ang cottage punong-puno. Ayan. So ngayon, babalik tayo sa kanila. Ayan, yung nagayelo is si Kuya Jobin ang nagmamay-ari. Nandito po sila si Langga, si Choco, si Amazon Liza na pinaka-sexy at saka si Drew Barrymore na nakatayo lang talaga siya kasi busog raw siya. Ayan, ang sarap. I want to buy some cake. Sana, kaso sabi ni Drew Barrymore is siya lang ang mag-bili. Ayan. Itong si Insect talaga. Tingnan nyo naman yung mukha ko, parang hindi pa ako ready. Akala ko hindi pa napiplay na pala. Tingnan nyo ngayon. Pak. Ayan. Okay, hello everybody. Shufangit. So today, we're here at Modesto Mountain Nature Resort. Sakto ba? Always tatagan of good health. To reach the goals and everything. No, kung sa mga dreams. Hindi na magmao.
Ayo, perfect. Okay, ladies and gentlemen, we will now move on to the slicing of the cake. Requesting. Requesting the groom and the bride. Please. Alright, the cake is served. Ayan, Drew Barrymore, thank you so much. As they say. Big ba't akong bot pag akong ipakuan? O ako naka-instruct. Birdie man. Birdie. Mga colors kanina sa... Uy, umagal. Ka-fame sila. Actually, sabi ako sa Actually, wala ko nag-ilis mo daw. Gusto lang kayo na butog. kanilang buntag. Na ma-record. So ayun, kagaling lang namin doon sa Modesto Mountain Nature Resort. Tama ba? Grabe. Tinan yung boses ko. Ganito yan. Kasi alam nyo naman, grabe naka-swimming sa pool. Kaya nga swimming pool, di ba? Ayun, masaya kami na nakapag-celebrate ako sa birthday ko kahit simple lang. Pero bongga na yan para sa amin. Tingnan nyo naman yung handaan namin, di ba? Di ba? Ang dami naming foods. Nandun pa si Drew Barrymore, Amazon Liza, Dodong Choco. My 2 brothers and sister-in-law and also father, di ba? I was expected my 5 classmates na makapunta, kaso hindi din ganun kaganda yung weather. Ano na lang, inintindi ko na rin lang din sila, di ba? Kasi ang iba is nandun po sa highway o nasa bayan. Hindi talaga kami malapit sa isa't isa. So, okay lang. At least, nandun yung si Drew Barrymore, di ba? Pinaka-best friend, pinaka-close friend, pinaka-family, o di ba? Aside from my family, nandun din si Drew Barrymore, di ba? So, ayun, gusto ko lang talaga magpapasalamat kay Lula Ma'am sa lahat-lahat. Opo. God bless you po, Lola Ma'am, there in Canada. Grateful po ako kasi nandyan ka talaga palagi sa akin, every now and then. Alam ko naman talaga na hindi tayo ganon na maka-communicate ng palagi maka-communicate. Alam ko naman talaga na naintindihan mo ako. At saka maraming salamat sa pag-intindi kasi bilang isang estudyante tapos education pa yung kurso, hindi talaga basta-basta. So, ayun, nagpapasalamat po talaga ako. Binigyan niya po ako ng time, gano'n na makagawa kasi it was our final exam. Alam naman po natin na kapag final exam, kinakailangan mo talagang magporsige. Kahit hindi ka naman graduate with the flying colors, at least you did your best. Hindi ka nagloko, hindi ka gumawa ng mga dyan. At least, pinuporsige mo talaga. Ganon ako. Parang passionate lang po talaga ako, ganon. So, nagpapasalamat po talaga ako sa kanya. So, sa gift, di ba, binigyan niya ako ng gift. Regalo na rin yon, kahit pera yon, regalo na rin yon, di ba? Alam ko naman talaga na may iba ka pang regalo sa akin kasi you already told me that, blah blah blah. So, I can't wait, di ba? I can't wait to see what it is, something like that. So, thank you so much, Lama, from the bottom of our heart. Alam ko naman talaga na marami pa talagang mga blessings na darating sa'yo. Kasi alam ko naman talaga kung gaano kakabuting tao, hindi lang sa akin, kundi all over the world. Kasi hindi lang ako ang tinutulungan mo, meron ka ding ibang tinutulungan o mga charity works na ginagawa. So, God will always bless you, more blessing, di ba? Kaya nga, palagi talaga ako nagpapasalamat sa'yo. Grabe. Si Inday Sole rin is hindi rin siya nakapunta kasi para umuulan type yun eh. Tapos, may portion siya na dadaanan nila na napakaganon.
ka. Basta talagang hindi mo talaga maiintindihan. Napaka-struggle. Kapag umuulan, napakadulas. Ang problema, ang pag-akyat. Kapag bababa ka, okay lang naman, pero grabe talaga, napaka-slide. Kapag ganun din, slide din, kasi hindi talaga siya ganun ka, kapag akyat ka, hindi lang ganun. Kundi may pagkaganon talaga, so kinakailangan mo talaga akyat. Ganon. So, ayan, naiintindihan ko rin si Inday Soli. So, okay lang na hindi sila nakapunta. At least, may valid silang rason kung bakit hindi sila nakapunta sa birthday celebration ko. Oo. At saka, it's their time to shine there, di ba? Kasi gusto raw nila maliligo sa Modesto Mountain Nature Resort. Modesto Nature Mountain Resort. Parang baliktad ata ako. Bakit pala kung baliktad ganun? So, ayan. Thank you so much, Lola Ma'am, for everything. Sa lahat. Thank you so much. From the bottom of our heart, thank you. So, ayun po, magbabay na po ako. Kasi I need to rest. Kasi nakakapagod talaga mag-swimming. Could you imagine, nandun ako talaga sa 10 feet. 10 feet lang talaga. Kasi yung pinakalalim nila is 10 feet. Yung iba is nasa, lang, mga 5, 4, 3, something like that. Yung pambata na style. Tapos ako, feeling ko kasi, marunong ako lumangoy. Actually, marunong naman talaga ako, konti lang. Tapos yung breathing ko, hindi ganoon talaga kataas. Well, nakaano naman talaga ako, lumulutang naman din talaga ako, pag ganun, char. Ayan na. Po, bye-bye. See you on my next video. Lula Mom, thank you so much. Tita Grace, Tita Mila, shout out po sa inyo. Tita Maribel, shout out. Sa lahat po ng nanonood, shout out po sa inyong lahat. Alam ko, ang dami nyo, hindi ko po kayo maisa-isa. Well, magpapasalamat po ako sa mga loyal ko talagang taga-subaybay sa akin. Thank you so much. I hope I keep this vlog until babalik yung klase namin. Kasi next week wala na po kaming pasok. Bye bye.